'Di ba? Ang pangit noon kung gano'n ang usapan natin ngayon. Ako mag-aakusa tas ikaw magpapatunay na hindi totoo. Hindi <laughs> ba? Hindi. Diba, halimbawa lang po ito ah. Halimbawa lang. Sample lang ika nga. Sample lang. Ha? <laughs> ah, sample lang. Okay? Totoo ba? Ha? <laughs> ah? Ay, di pala. Tanggalin ko daw yung salitan totoo. Ito, oh, sample lang. Mga guest mo doon, kinakatkong uh, kinakat kong mo daw. Ay, wala nga daw eh. Hindi, halimbawa ho ito ha, hindi ho ito totoo ha, okay. Linawin ko, hindi ho ito totoo. Ito'y halimbawa lang nung katulad ng ginagawa niya kay Pangulong Duterte. Nasabi niya, dapat daw magpaliwanag si Pangulong Duterte sa inaakusa nila. Sina nag-akusa, si Pangulong Duterte magpapaliwanag. So ako, kunwari, kunwari lang po ito ha, Sample lang, akusahan kita. Ah, uh, kinakat kong mo daw mga ano doon, ini-interview mo. Pag hindi nagbigay, eh hindi mo bibigyan ng maayos na interview. Paliwanag mo nga ito. Ito halimbawa lang ho ito, hindi to totoo ha. Ah. Ulitin ko, hindi po ito totoo. Halimbawa lang ako sanya siya. O, oh, kunwari inakusang kita, nagpapabayad ka daw pag nag interview Totoo ba? Hindi pala totoo. Ah, paliwanag mo nga na hindi hindi totoo 'yon. Halimbawa lamang po ito ha. Ulitin ko, hindi po ito totoo ha. Hindi ho ito totoo. Ito ay halimbawa lang nang ginagaya ko lang yung pag-aakusa niya kay Pangulong Duterte. Okay? Halimbawa, akusahan kita ng ganito, ikaw ang magpaliwanag. Gusto mo yon? Gusto mo ba yon? Na ako nag-akusa, tas ikaw ang magpaliwanag? Pero China ang laglabas ng balitang yan dahil sa agreement na yan. Kaya pala sila ganyang karas, ganyang katindi ang ginagawa every time na magkakaroon ng resupply ang Philippine Coast Guard at barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources diyan sa area niyan, hinaharas nila dahil ang kailang pinanghahawakan ay nakipagkasundo ang nakaraang administrasyon na alisin or hindi magtagal yung barkong yan na sinusuplayan ng pagkain at medicine dahil mga sundalo Pilipino ang nandyan. Nasa exclusive economic zone ng ating bansa. Iyan ang nakakalungkot. mga liban nga po dyan, ay na discover na 36 na mga Chinese national naging auxiliary, taas na opisyal, meron pang general na nandyan sa loob ng Philippine Coast Guard sa nakalipas na administrasyon. Ngayon, ang sinasabi niya kasi sinabi daw ng China. Okay? Alam mo naman, akala ko ba hindi kayo naniniwala sa China? Eh, ba't naniniwala na kayo ngayon? <laughs> hindi ba, oh, di ba sinasabi ninyo na hindi kayo naniniwala sa sinasabi ng China? Kasi ang China, ganito, ganito, ganito. Bakit ngayon naniniwala na kayo? Porkit may sinabi against Duterte, naniniwala na kayo. O may sinabing ganitong kasunduan. Oh, eh, ko ba walang kwenta tong China? Tapos sasabihin nyo ngayon, totoo yan, totoo yan. <laughs> Naging totoo na. Ano ba talaga ang tunay na kwento? Oh tapos ngayon, kung ano-ano na namang iaakos sa mo. Alam na ng kasalukuyang management na may mga Chinese nakapasok sa Coast Guard. O, tinan mo yan ha, nakapasok daw sa Coast Guard. Di ba ang linaw na binalita natin isang araw yan? Hindi naman totoong nakapasok sa Coast Guard. Tumutulong lang pag merong relief operation ng Coast Guard. Hindi yung nakapasok sa loob ng Coast Guard. Anong fake news yan? Mamita Telma, maraming salamat. Yan din ang dahilan kung bakit yung ating mga resupply ng mga barko papunta pa lang dun sa area, naka-standby na. Tinan nyo yung ini-imply niya ha. Naka-standby na daw. Kasi nga daw, nalaman through the Coast Guard. Kasi may mga Chinese na daw na spy doon sa Coast Guard. Yun yung sinasabi niya. E nilinaw na ho ng Coast Guard yan. Hindi ho nakakapasok yung mga Chinese na yon, Sila ho yung mga negosyanteng Chinese na tumutulong lang pagkailangan ng relief operation ng Coast Guard. Kasi di ba maraming Coast Guard na tumutulong sa ating mga kababayan? Usually mga Coast Guard, kunwari may baha, may lindol. Sila ho minsan ang tumutulong eh. Di ba yung mga sundalo natin? At ang trabaho lang niya mga Chinese businessman na yan... Magbigay ng relief, tulong, ika nga, aid, which is ginagawa rin ng ibang bansa. Tapos ngayon, kinukulayan mo na dahil doon, dahil doon, nahaharang tuloy yung ating ship. So parang mo sinasabi, spy talaga. Ang mga barko ng China, dahil na-monitor na nila, na-penetrate na ng China ang ating Coast Guard. sana ka Kita mo yung fake news mo. Na-penetrate na yung ating Coast Guard. Kailan? Sino nagsabi niyan? San galing niyan? Pinaliwanag na ng Coast Guard ah. Tapos sasabihin mo ngayon, na-penetrate na. Grabe ka mag-fake news. Para administrasyon. Ang tindi po nito. Kaya sana magpaliwanag dito ang nakaraang, ano ah, nakaraang gobyerno. Bakit nangyari ito? Tama ngayon, si dating senador sana Trillanes. Tignan mo, tama na si Trillanes ngayon. Dati tinitira-tira niyo si Trillanes, ngayon tama na siya. Yan ang tunay na baligtad. Dati pinupuri mo si Duterte, tinitira mo si Trillanes, ngayon binabanata mo na si Duterte, pinupuri mo na si Trillanes. Anong kasunduan ninyo? ni Tamba. Ini totoo. Anong kasunduan ninyo ng gobyernong ito? Halata ka, sir. Na nung ito'y senador sa ilalim ng Aquino administration, siya yung pinagbibintangan daw. Mm. Na nakipagsabwatan sa China, kaya marahas ang China. Hindi naman pala totoo. At N ito ngayon ang katotohanan. Naku. Kaya... Yan na daw ang katotohanan ngayon. Iba na. Alam niyo na. Uh, alam nyo na, di ba? Bakit? Ah, alam na natin. Sabi nga ni Senator Rimey, magkano yung halaga? Ewan ko, sabi lang ni Senator Rimey, hindi ako sure.